kawawa naman itong pasahero namin guys. Yan o yung kwago. Yan. Mainit. Mainit dito sa may makina. Dito ka lang. Alam mo kung nangihina na siya. Oh. Pasahirong walang ticket to guys. Yan. Huwag nang nahihina na tala na. Wow, ano na to? Hindi na rin ito makakalipad eh. Sa gitna tayo dagat eh. Ha? Yeah. Maliit lang pala sa truck. Maliit lang pala itong bukaw na.